Okay na? Langay ko na rin, hindi binubuksan. Baka buksan mo. Ako na rin bubuksan mo. Make up pa yung makeup. Hindi mo lang. Alam mo, ano mo manihintay? Kaya naman tayo. Ayos na. Text na kami. Ano pa? Nakauwi lang. Pagod na pagod sa ako. Kaya. Huwag na ako lang. Hindi na nakita lang tayo. Bakit nakita? Hindi na ako bakla. Bakla. Patulog dito lang. Gusto mo ako. Gusto mo ako. Oh, gusto mo malayo ka sa akin. Mana. Yan po, dahil po kami naka-DSA. Bakit na? Ikaw, sino mo yung mga yan? Wala mo mga nagturo-turo. Hindi ko ako pinapalabon. Malam mo ka ako ay dito. Yung mga pinibigyan pa lang po. Ano ba? Bakit yung alam mo na nawa mo pa na ayoko na. Nasa bahay ko. Ang bahay ko ito. Hindi, katulong lang kita. Katulong lang kita. Oo, ito na dahil natin. Yung mga gamit ko din. At kaya ito naka-amunis pag-out. Ako lang ito nakabahay na to. Parala ko lang, hindi mo pera yan. Kasi yun naman, puro lumayas ka na naman yan. Okay, that's that. Ay, kakita mo kami! No! Ito ba? Kami. So, sama ka. Tatawa ko siyo. Hindi nagka-video. Ayoko na nga. Wala lang.